Tuloy-tuloy ang paghahanda para sa kick-off party ng Kaugma Nights na magsisimula bukas March 27 sa Kamsur Uptown sa Pili, Camarines Sur. Nakahanda na ang mga tent para sa mga concessionaire at nakaset na rin ang entablado para sa mga performer mula sa loob at labas ng rehiyon. Bukas asahan ng performance mula kay Nicole ang kumanta ng Panaghinip at Kyle Rafael na kumanta ng Libo-Libong Buwan. Bukod sa musical performances, inaasahan din ang pagdagsa ng mga bisita dahil sa ride sa timapang tampok sa Uptown Kaugma Nights na preload para sa Kaugma Festival 2026. Kabilang dito ang mini Viking at merry-go-round na maaring sakyan ng mga dadalo, pati ng iba pang amusement rides na nakahanay sa kahabaan ng Kamsur Uptown. Sa nasabing lugar, gaganapin ang kick-off party na inaasahang dadayuhin ng mga residente at turista. Ayon kay Gov. Elre Villafarte, pinili ang Kamsur Uptown bilang venue dahil ito ay sumasagisag sa pag-unlad ng probinsya. Gusto ko lang sana na yung Uptown Kaugma Nights para makita ng tao going development sa Uptown. Naririnig nila, ano ba yung Uptown na yan? Makikita nila na isang global city yan, 80 meters ang kalsada, may iconic building, ongoing na po ang mga construction dyan. So at least ma-experience nila ang Uptown development. Makita nila tunay ang programa, tunay ang nangyayari po yung plano natin. No? So at the same time, yan na rin po ang magiging venue ng Kaugma. At least ma-experience na rin nila na maganda, mahiwas at talagang maganda ang hangin. Samantala, dagdag pa ng gobernador sa kabila ng mga hamon tuloy ang Kaugma Festival dahil nakakatulong ito sa kabuhayan ng mga lokal na negosyante, transport sector at sa pagpasigla ng turismo sa Camarines Sur. Kaugma kasi, hindi yan libreng concert. Ang Kaugma, tourist promotion, livelihood, hanap buhay. Pag kinancel kasi natin yan, para na rin sinasabi natin na itigil na natin ang turismo, hanap buhay, kabuhayan. Alam mo, habang may krisis, dapat dun nga tayo dapat mag-promote eh. Kasi kung itigil natin yan, hindi yung concert ang matitigil dyan. Yung turismo, yung mga paratingda na nakikinabang dyan, yung transportation, para padyak, jeep, na looking forward na sila, pinaplano na nila kung anong gagawin nila sa isang linggo na yan dahil kumikita sila 100,000 eh. So kung i-cancel natin yan, para na rin natin sinabi, huwag na tayo magtrabaho. Huwag na rin natin ituloy yung medical mission natin ng Kapuerte dahil mahal ang gasolina. Huwag na rin natin patakbuhin ng aircon sa opisina. Dapat tuloy ang trabaho, mag-cost cutting. Pero ang sa akin, naniniwala ako, ang Kaugma, hindi yan sayang na expense eh. Gastos yan para sa kabuhayan, tourism, livelihood, nakakatulong sa mga maliliit na negosyante, sa turismo, transportasyon, napopromote po ang Kamsur. So yan po yan. Kung nag-cancel sila, respetado natin sila. Regine Boy, CSN.